Ay mga kalingap, today mga kalingap papunta tayo kina Samantha. May mga dala po tayong mga gamit nila, mga kalingap. Kukumustahin po natin yung bata mga kalingap. Matagal na po natin hindi napapasyalan. Ikamustahin po natin. Salamat po kay Sir Ireyas po ginamit po natin yung isa po dun sa county po dun sa kanyang pinadala po bilang tulong po sa mga beneficiary natin at pinili po natin ngayon nito. Salamat po kay Sir Ireyas po. At ito po, naisipan ko po sila Samantha. Binilang ko po ng gamit sila. Ayun dyan na po yung bahay napagawa ni Kalinga Prab. Ayan, mukhang na si nanay. Mukhang masaya na si nanay kasi may bahay na po silang maganda. Ayan po. Maganda. Si Sijan po mga kalingap. Hello Sijan. Bless ka Sijan. Marunong magmano po si Sijan mga kalingap po. Si Sijan po hindi siya nakakapagsalita. At Nay, magandang hapon po. Ay Samantha. Ayan. Dalaga na po si Samantha Ayan, may dala po kami mga gamit. Yan. At ayan po. Kamusta na po? Kamusta Samantha? Okay ka lang? Opo. Ilan taon ka na? Ilan taon na siya, Nay? 14? Dalaga na si Samantha Tingnan mo po ang kalinga po. Dalagang-dalaga na. Sige, buksan nyo na ito, Samantha. Ayan. Dalagang-dalaga na. Kamusta na yung pag-aaral ni Samantha? Okay lang po. Anong year na po niya? Grade 8 na. Grade 8 na. Ayan. Nasaan po si Lowelyn? Nagpapaligo. Binisan. Ay, naliligo po si Lowelyn. Tingnan mo si Sijan, inaayos niya yung sapatos natin, Ayan, tutulungan na kita Samantha ha. Tulungan na kita. Ayan. Ayan Si Jan. Ball. Yun. Ayan po. Ayan, sige na Samantha. Ito pa, nachonelas ito. Hindi siya nachonelas. Nachinelas po. Nachonelas siya? Opo. Pwede ba ito? Pwede ba ito sa kanya? Namili po tayo kanina mga gamit po sa mga bata. Ito, tingnan mo daw si Jan, baka kasya sa'yo. Yan. Yan, ito po si Samantha naman. Ito, Samantha sa'yo. May chinelas ka din Samantha. Sige, suotin mo Samantha. Suotin mo, Toy. Tingnan natin kung marunong. Ay, kasya! Kasyang-kasya, Ano sasabihin? Salamat po. Ay, magaling mo pa salamat. Ito, meron pang damit, Tingnan mo daw kung anong sa'yo. Anong gusto mong kulay? Blue or pula? Blue. Blue? Ito, ayaw mo nito pink. Okay. Ito kay na lang to, Lowelyn. Mamaya. Binamili po tayo ng mga gamit. Ito kay si Jan. Mainit po ang panahon kaya bumili tayo ng damit. Si Jan, sa'yo to. Si Jan. Si Jan. Baka mawala. Pinagis agad si Jan. Ito, damit, si Jan. Damit. Ayaw. Ito, short po. May short po tayo. Ayan, yan, may short po para kay si Jan. Ulit. At may headband na po siya. Maging teacher po. Teacher? Yung galingan mo ha? Baka lang po si Samantha medyo late bloomer lang. Pero sana maano pa ito. Kaya sa may gusto pong mga advice kung paano po natin i-handle ito si may tulong natin kayo Samantha. Pwede po kayong mag-advise. Opo. May boyfriend ka na? Wala pa po. May naliligaw? Very good.
boyfriend, ha? Ha? Opo. Si papa mo, nasaan si papa mo? Umuuling po. Nag-uuling. Hmm. Kaya anong oras ang dating niya? Hindi po yun mauwi. Hindi mauwi. Kailan ang uwi niya? Bukas po. Bukas. Galing na pong kausapin ni ni Samantha. Dali na, Lowelyn, halika. Grabe si nanay. Ayan, alagang-alaga pa. Ano na, ikaw pang naliligo niyan? Pinapaliguan mo pa? Yan ang nagliligo. Pinupunasan ko ngayon. Pinupunasan nyo. Oo. Bakalan ba ko? Dito ka. Kanyan, Alvin. Dito ka. Di ka marinig dyan. Sinelas daw po, kuya. Anong gusto mong pabili? Sinelas po kayo, no? Chinelas, no problem. May chinelas tayo. Ito na agad. Di ba? Ang galing hero to. Ang galing na, di ba? Pugi yan, oh. Ang tataba nyo na ya. Mukhang kayo Sagana kayo. Kumusta yung trabaho ni Tatay Nay? Ayos lang. Ito pa, Lowelyn. Lowelyn, mayroon kang herban. Ano yan? Suotin mo. Sabihin mo, salamat po. Suotin mo. Ito pa, may damit ka pa. Lowelyn. Damit. Kasi si Samantha po meron ng mga kalingap, tsaka meron na din siya. Yun, bagay po kay Lowelyn, Lowelyn, ang ganda ni Lowelyn dyan sa sa herban. Maganda ka dyan, Lowelyn. Maganda ka dyan sa herban mo. Ilan nga ang bata mo? Ilan ang bata mo? 5 po. 5? Grabe naman ang bata. Nay, ba't naging 5 ang bata ni Lowelyn? Iwan ko niya. 5. Sino yun? Anong pangalan? Tapos MJ? si Sean. San? Bawal muna magbata. Bakit pa ako? Oo, bata ka pa. Wala pa. Hindi po si mga Nay, kamusta na ang nagkapakuryente na kayo, Nay, Hindi pa, wala pa. wala pang kuryente. Wala pa. Bakit, Nay? Hindi pa nakakapag-seminar. Kailangan mag-seminar, Oo. Nay. Kailangan mag-seminar Wala at least. pang, wala pang seminar. Libre lang po ang seminar, Nay. Sabi ko ay mag-seminar pag Biyernes. Biyernes. Biyernes daw ang seminar dyan ay sa dahil. Oo, kailangan mag-seminar para magkaroon kayo ng sariling kuryente. Na yan, matagal na. Walang ilaw. Seminar lang, Nay. Kasi ang gagastusin mo lang na sa seminar, pamasahe lang. Oo nga. Tsaka yung kontador pa yata. Tsaka wire. Ang kaulangan. Kailangan muna, Nay, mag-seminar ka Oo. para malaman. Kasi libre ilaw yan, Nay. Libre pa ilaw. Yung makapasok kayo sa libre pa ilaw. Kasi indigents kayo libre po yung At may mababayaran na lang. Baka mga konting halaga lang. Oo nga. Ano, Sabi Nay? ko nga sa mister ko. O sige, Nay, magbibigay ako ng pera sa inyo. Pamasahe, pambilin mo na din ng bigas, ha? Para pagbalik namin, nagka-seminar na kayo, Nay. Ito, Nay, Nay. Salamat dito sa pamasahe sa pag nag-seminar na para magka-ilaw na dito. Siguro 50 pesos, kasya na yan. Pamasahe, balikan na po yun. At yung sobra dyan ay pang bilhin nyo ng pagkain. At si tatay, kamusta naman yung trabaho ni tatay? Ayos lang na nahihirapan din at sa pagkakawid. Bak nahulugan ng nyog, Nay. Munti ka na. Munti ka na. Oo. Kasi siya yung nagkakawit. Mahirap din sa pag pag Ganun nakawid. talaga Pag ganun ang trabaho mo talagang. Nga yung nakaraan, pinatingnan yung paa niya ng nanay ko sa Mercedes. Ano po yung doktor po ba yun o albularyo? Lang, manggagamot lang. Tapos pinapabalik pa sa sunod na Sabado at titingnan pa daw yung paa. Naepektuhan Kakaiba yun, din nga yung niya likod saka yung kamay niya. Gawa ng. Pero ngayon dun nag-uuling pa rin si tatay dun kahit sa may pag- nararamdaman. doon sa paa niya. Kunin mo naman yung bula, ate. Ayun nga, walang
kinakawitan. Kaya, Ano ngayon ang trabaho kaya niya? ano, nag-uuling. Sabi ni Samantha nag-uuling daw. Oo, nag-uuling. Nandiyan lang sa dinadaanan niya dyan sa may basketball na nandiyan. Oh. Oo. Nandiyan lang. Yun baga Nandiyan nag-uusok dyan. Di ba bawal ang uling? Okay naman. Okay lang. At Kasi yung ano naman mga walang pang hanap buhay. Pero nakikita ko na mukhang alagang-alaga naman kayo. Ano na matataba kayo. Hindi man kami pinapabayaan kahit naghihirap kami. Punta dito yung mga yung mga K-Boys may mission nabigay ng para allowance nakatulong. Bigay-bigay kay Samantha dito. Hindi na nga nakakapunta. Matagal na rin. Buti ngayon ako yung pumunta K-Boys din ako K-Boys din. Kaya hindi kayo pababayaan ng Kalingap. Basta magsipag tayo, magsisimba tayo. Kumbaga, lang tayo hindi na nakakasimba-simba nga. Pag nagtutulog, nagdadasal, ganyan. Bakit malayo ba yung... Nagpapasalamat sa Diyos. Okay, tama yun simba, manalangin. Pero baka try namin kung may makapunta dito mag-Bible study. Welcome naman ata yung mga Bible study dito. Pwede Para may dito. prayer kayo. Tsaka baka tumalino si Samantha pag may Bible study. Samantha? Ako malabay. Matagal pa. Dalaga na si Samantha, oh. Oo. Lalong gumaganda si Samantha. Ikaw po, abay ka Samantha, na. lalong gumaganda, oh. Ito. Mukhang yung mukha ni Samantha na glow. Nay? Ito ang handa. Hindi man siya pabaya sa sarili niya. Ay, talaga, Nay? Ito. Ikaw po ba ito ay bin? Paano hindi pa baya? Ano po yung ginagawa niya? Araw-araw naliligo, tsaka malinis sa mga suot, ng mga damit. Naglalaba din, Nay? Nalaba. Ay, marunong ka maglaba? Opo. Sinong tagalaba dito? Minsan nga ginagalitan ni Papa niya at nagliliptin. Sabi ko, natural na yan, kadalaga na. Uy, dalaga na talaga. Sabi ko, kailangan yun sa dalaga ang liptin. Liptin. Nakaliptin niya siya ngayon, Nay? Oo. Okay lang yan. Kahit Kasi dalaga Kahit yung lipstick ko, pinakikialaman niyo yan. Sige, lipstick din. Ay ko, di pa pwede yung lipstick at masisira pa yung labi. Oo, parang nakakakaba naman. At tahimik ko ni Ganyan na ngayon, nagtahimik dito. Hindi na siya nagangsigaw. Hindi na. Dito, paglipat ninyo, tagtahimik na si Sijan. Hindi na siya nagangsigaw-sigaw. Hindi na. Parang nagmamatured na siya. Nagbibinata na. Dati nun ay Hindi pa rin talaga siya makapagsalita na. Dati ay pasaway. Dila niya maiksi. Ito na, sa laong. Simula pagkapanganak ko, ganyan na siya. Kayo mo. Mamaya. Oo. Kasi, Maribok. Ako lang to, upo. Dapat pala sa sunod tayo dito ng Bible study Yung mga kasama ni Kuya Joel pwede na madami na yan. Para hindi lang kayo tambay lang sa bahay pagtapos ng gawa kundi makakapagpakinig kayo ng salita ng Diyos. Opo. At malay nyo magkaroon ng kagalingan yung mga anak nyo. Walang imposible po sa Panginoon. Kagaya niyan dati nasa po kayo. Sa Oo. malayo. Malayo talaga doon po sa dulo Nay. Tapos yung bahay nyo talagang Putik pag nag-ulan. Mabuti dito pag nag-ulan. Walang putik. bukit ko. Buti nga at na dito ang dani, ayos na. maganda na ang Oo. daan. Ganda Kakapasok na yung mga dito Mga sa sakyan. Nasurkat nga lang dito ay mga sakyan dito nakamuruto. Naka-tricycle. Kamusta Nay? Anong sinasabi sa inyo ng mga tao ngayon na kayo pinagpala? Wala man na nasasabi. Lang sila? Nasabi lang kumbaga, sa amin na mabuti ka pa niya at maganda na yung bahay mo. Hindi, sabi ko, salamat. Oo. Sabi ko, mabuti nga at natulungan kami Oo. ng vlogger. Mga Sabi ko sa kalingap, kanila, ang kalingap. sabi ko, natulungan kami kahit hindi kami kaano-ano. Sabi ko, Kumbaga, nilingap kayo, sabi ko ay, na
nakuha si Samantha ng mga kalinga, natulungan, sabi ko sa kanila. Hindi lang si Samantha, kung baga kayo lahat ang Oo. kasi para sa inyo naman itong bahay, sa inyong pamilya, para kagaya niyan, masaya kayo dito, malinis na yung paligid ninyo, di na at nakakapaligo na kayo araw-araw, may tubig na dyan, kaysa Meron. nun, di ba, nasa sapa pa kayo napunta, O, sa ilog. At sa ano nga, ilog. madumi na dyan ang ilog. Nagawa yung mister ko ng balon. Yun. Kahit ano lang, maliit na balon. O, buti medyo mababaw lang Oo. yung tubig dito, mabilis Oo. na. Dito sa iyo to. Ha? Oo. Yan bagay po kay Maraming po kwento yata si ano. Mm. Parang may sinasabi Alvin sa'yo kanina. Bangka yan. Ano yung tanong mo sa akin? May tinatanong ka sa akin? Bangka ka po. May bangka. Meron sa papel. Marunong akong gumawa ng bangka, papel. Kapit lang. Oo. Bakit natawa? Marunong ako Oo, mag-ano. mangasan ka na. Mangasan ka na po. Mabalas talaga, mainit. Mainit dito. Wala pa tayo Anong ilaw. tanong mo sa akin kanina? Ano daw tanong kayo? Pogi yan ay. Ha? Pogi. Ay, di naman masyado. Di naman masyado. Gwapo kasi. Ah, gwapo. Ah, Hindi, oh. Ano ako? Gwapo ka din ka. ayun din si Ay. Kuya Joel. Gwapo din Ayun Thank naman. you. Wala pa yung sawa. Ha? Wala pa yung sawa. Si Kuya Joel, wala pang asawa. Kung may asawa na ako. Hindi ka nagpunta dito. Oo. Ang asawa ni Kuya Malpin. Oo. Gabas sa muya. Ayun. Hmm. Hindi pa balik. Ha? Hindi pa balik. Hindi ba? Pagod eh. Sama. Nanggaling school daw eh. Kay... Pwede pa kami basa. Oo, mabasa pa kayo. Mabalik dito. Mabasa ka rin. Bagay pati yung meherban mo. Nahihiya po yung Kaya kanina. Ganda po asawang po. Uy, maganda asawa ni Kuya Malpin. Siyempre, inasawa ko, Ah, siyempre. si ano yan? May Maganda. motor yan. May motor. Meron. Hindi yung marunong Kanila. magmotor. Laslo. Hindi yung marunong magmotor. Kaya kung patataw motor. Ha? Patataw. Ito na. Marunong si Kuya Malpin magmotor. Dati Ang bangga yan. nagmotor lang. Ang bangga. Ay, hindi pa. At marunong na. Ito, buwan ito. Motor. Gusto mo magpaligo sa ilog? Turutot na lang po. Turutot. Matagal pa ang bagong taon. Turutot. Mama, turutot. Gusto mo na baga magpasko? Kailan ang birthday mo? Magal ka po. Kailan birthday niya, nanay? October 6. October 29. Oo, alam niyo yung birthday niya, October. O si Samantha, Kasama Nay, Hindi din. February Si Jan 25. naman. Si Jan. sa February. Si Jan, ano yung birthday? O, si Sijan ay. March 21. March din si Sijan. Kaano ko pa, ka-birth month ko pala siya. Mama. Ako? September 3. Papa. May. Ito- Ano na, Ito, nag-birthday si edad na. Papa Ang mo. edad na ito. Ulo. Yan po mga kalinga. Masaya ka man dito, meron ka ng damit. Ang damit mo. Tinago na. Ito Samantha, oh. Siya yung kay CJ na mga short, tsaka chinelas. Sa bahay. Yan, baka mawala. Bahay ni Kuya Malvin. Ha? Masama ka baga? Masama ka? Puto araw. Hindi mo alam. Ayaw mo sumama? Pasko na lang po. Sa Pasko na lang. Kasi pag sa Pasko may... Tayo sa isang taon. Ay, ngayon na. Masayaw na tayo. Pero mo dito sa Gado Nindo. Masa. Wala man tayo. O, sample. Wala yung tugtog. Sayaw ka na. Kung sa ito bigyan. Walang tugtog. Nahagdan ng weird yan. Ikaw, nasa sa cellphone mo. Si Samantha ata na nasayaw din. Ano? Oo, May na-tiktok. cellphone yan. TikTok ka na, May Samantha? cellphone yan. May cellphone yan. Nasayaw-sayaw na siya. Pakat yan. Pero Teka. Op. Nasi aso. O, dito. Ay, sige na. Sa labas lang. Pinapasapatos na po tayo. Ito. Nalakaw na. Pinasapatos tayo. O, sige. Pagbigyan natin yung bata mga kalingap. At gusto niya nasa maayos lahat. Yun ang kagandahan sana po. Huwag maingay. Masikaso ito na si Jan. Ano? Papadinin niya nga. Pag walang chinelas, sinusuotan chinelas. Pera. Yun. Uy, ganda ang chinelas. Pero nakakauna. Ay, may chinelas. Baka masaktan naman yung ano niya.
May tsinelas na po si ano, oh. Si Jan may bola pa. Mukha na yung magiging maingay na ang bahay nyo ngayon. Ah. Oo. Dahil sa bola. Dapat pala nag... Ganda na ulo. Oo. Masaya po si ano. Hihingay na daw ni ano, Samantha yung ano mo, headband. Kay Samantha na lang daw. Ha? Bento, bibi? Ayaw? Ayaw mo? Ah, Dito baga? Ano, meron tayo yan herbal binigay ni Lula mo. Ano ba yun? yan po mga kalingap. Ang damit mo, tsaka suit. Ayaw dumaman sa hanap ng tawa. Hmm? Ayaw na hanapan tawa. Hanapan ko. Hanapan mo. Hanapan mo. Ah, maganda. Yung nadaan lang ata dyan.